Shout out GR. Hi sa akong vlog, guys. Pag-hi po doon. Nag-focus si Kring Kring kay gusto na makuha ang quota. Welcome to my vlog. So nami karon diri sa shirtinganan sa office ni Madam sa asawa ni Vice Mayor. Dili ako mag-promote ng apelyido kay masikat siya. So yun guys, nag-shooting ni kape. Dala kape guys. Dalo ni siya sa Manila to contest this kape and to win 100 million charis. So na si GR nga pisot. Ay, joke. Shout out GR. Hi sa akong vlog, guys. Pag-hi po doon. Nag-focus si Kring Kring kay gusto na makuha ang quota nga unom ka ay 7 ka kilo, guys. So shout out kang Kring Kring Vestel. Maabot isang animong nawong sa Korea. So yun guys, ito yung mga kasama ko guys, mga feeling guwapa. Ako rin guwapa guys. Diba, morning, nga ng pag-shorting guys. So, nga ng pag-shorting guys. So, ilahi ang crack o gatong na itom-itom. Kaya para asan yung crack di ay ibaligya pa siya. And ang kining itom-itom, himuon siya og chocolate kay itoman, sudpod. Dayon, ang katong mga gwapa guys, mauto siya i-contest sa Manila next week. Next month. Para hat ba next week kamo bitan mo kay mo adjud mo sa kuha. Sige. Ba, so shout out kay Moy Moy. Subscribe sa yung YouTube channel. So mo na ako na shorting guys. So isa pa ni ka oras. Isa pa ni ka oras ha. Ngani ko kapas mo shorting kaysa pa ka oras daw. Tulo nakakilo ko nakuha. Hoy mo pala jud mo over kay mo. Lagwa pa kasi analyze ang camera Hamis kay gnawong. Shout out sa kuan siyang gamit sa nawong. Ayaw na ingon kay mo. Kay mo sikat ilahang product. So marato siya guys kay kapoy nag-video. Ala si Kring Kring nilingis akong video. Oh my god. Dismal siya. Nabot imong nang sa Korea. So marato siya guys kay magsugod na mi kay alas 12 na kapin. Bye bye. Thank you guys. Wala ko kape ay. Baka ito kape B. Guys, mga lag. Gusto kape guys. Gusto ka kape guys. Gusto kape B. Thank you. Gaan ang kape ron ba? Si Auntie Ana. Wala pa mo ang landlady Ungkog dyan. man Sige, taga-kuha rin po. Diyo na ako ang quota guys. Kape ka kilo. 200 kilo ron. Duwa pa Kaway kape. Mag-harvest pa daw. So, natawa ko guys ang mga kung pag mag-shorting. Madungagan ba man? Pareha bang good Crack. Taraw ko lang Na ito. Mura lagi na kilo. Kini mga guwapa diri. Harmony sa hanggang sa Manila guys. So, ang kining mga crack ibaligya ka po ni siya pero ano siya. Ila din Isa siya. nag-away sa buong kauban. Wala. Nangwarta lang ko. Ano nang kinabuhi guys. So Video ko sa pinapasto. so akong friend guys, naibog na po siya. Ay nganong nga guys ko di ba upaw? Upaw ba akong mga to? Mga kaupaw. Welcome. So where are you? Please share and like and subscribe and Subscribe ya. malay mo wando ka Video lang to, so nakaburn sila. Diba guys? Sinood? Bongga. Perfect. So, akong friend guys, nag-suggest daw nga mag-travel ko. Kung saan lugar, mabaklay. Hindi ko akong friend guys, nag-suggest na po na mag-drone daw ko aning tibok Pilipinas. Ay, sige, paminaw na talaga. Sabi din imong tuloy. sige na ba? Kaya ako nang lantawa na yung video ha kay nakang bantay lang. I-share o i-like dayon bantay lang. Sige na. Ano to? Wala. Nahiya siya guys. Oy.
Uy, wag ka na mahiya, Day. Sige, laban na, Day. Dili lagi ko. Nahiya na siya, guys. Ay, mga kaupaw. Nahiya na siya. So, so yun na guys lahat. So, I hope nagustuhan nyo yung video ko and then you can subscribe me and basta ba yun? Basta ba yun? Ay, mo siya guys. So, Let the please share and like my video and share. Mo siya. So, bye-bye. A few moments. Hello guys! Yun yung lahat. So, I hope you like my video and don't forget to like and subscribe and to share my video and please guys, so para ma-notify ko kayo na palagi kayo nanonood ng aking video, please always observe your distancing. Madami guys. Naghintay ako kung kailan ito mapuno yung baldi. Ang hinay ng agas, guys. Grabe. Nakakaloka. Oh, kanina na ako Wala rin. yung tubig, may nag-CR kanina, tapos natatayata siya, inubos yung tubig guys. Tapos hindi man lang pinuno yung balde, umalis na. Diba? Nakakairita. Char. Bye! So, I love you guys. I hope you watch the full video. Bye-bye!